Hindi nakabunto man tayo. Explore ka na.
Ano? 20 maybe, 30. Ano po?
Parang ko na nga eh. Panalmingan muna kami, maaga pa. Yun lang nga live ka, ayaw pa rin sila na suwak ng pito. Ha? Ayos ka. Akal na talaga. Ay, yun eh. Gusto ko pala. Ha?
Magsalita naman ko pa.
Pinili ko, ito picture sa'yo mo. Pinili ko din ka na rin. Torot ka ng forma.
Good ba yung baga? Ganun baga ito, ano, sa istura, sa ano. Ata iyo ay tara doon. Tangay, dito pinapinay karay ito. Laro na nagtutang bubay baga. Dahil ko inilay. Ito na nakaglangaw. Sa likodan ko nga ni nga baga. Sige, nandun ko. Nagawag na kanya so. Kapapik mo ba? Kasi doon na kuras. Naring mga na. Sige na. So, ano naman yung mabilis? Ano? Hindi. Hindi sabi sa si Papa, mga kumatrabaho sa si Papa. Hindi ito. Nakon dito ano?
Just po mo kung paluman paligid na mas lalong strict kasi na rason. Sabado mo. Sabi ko ano ko nakabu na sabi ko lalo na pag may tigabol ka sa mga parang
Kapag ko sa GC nga, sabi ko, sumakalaw kahit sabi, tulungan ko nga, PRB, di ba? Nilulungan ng di. Sipon mo para yung randa. Ay, natin ko siya naglamay pa doon mga iwan. Nagboso mo ga? Ikaw makusog ko siya. Kaya naman sa barko. Nag-argar ko na. Sapat ba?
Doon. Pagtraw, kaulo ay. Iwan ay. Sabi pa doon sa mga ginagawa. Iwan ayos na. Paduman na daw ng ayos. Pero ka nagtagagig sa ano. Tandakol pa yan. Mas kaya nito sa iyo. Aba, taklaw mo katalikod. Baka doon mo na. Or you against mo ba? So, bari. Ano pa yung tingnan ko? Shit, ano ba? Ano ka? Kaso, kung ano ito, paalam. Kaya kan sa diri mo lang. Lapaw. Bisa pa sa ngay. Respeto.
Ay, ikaw kapag maluwas. Ikaw bukas pa, ano? Nagama. Ayun na. Iling. Ulo kong pa siya, first ko na ulo. At ako nga bako, tayo. Pero ano na, wala. Siguro gusto ko pa. Kapito na pagdaw ko na yun. Bawang pinadiskarte na naman. Kumusta sa mga siyas, mga pamuyas. Tapos na nagbigay. Dati nga pero magiging tao na sabi ka nga ay hindi na siya matrabaho, hindi na buhay siya. Sigano ka parehas dapat kami. Napakungan nga ito. Ano gigito? Balik sa mga ayun nga yun. No? Siyempre, magkita ng gulaman na. Gulaman ka din. Kapag tinambat yung ka, paling nga alam na ko ay munggulo. Gartay, makapal ka. Together lang ay pataas. Makabalik ka aga. Agaw, tatutas sa atin mga tanong sa kami din sumika. Pero ika ano ka pagdaw, nakulaw no ay parang ano, atibig kito sa tarong ano. Pinipal nga na nila. Atibig ka nito.
Parang hindi ako nakakagyan. Kurang ko to sa mo. Nice ko din. Do. Ato to ah. Gulaman doon. Ano kaya akin siya? Paraduga siya mga paridog sa may battery. Sinaran kami ito. Sinaran ko rin ito balitan siya. Gawin lang kayo na yun. Nakawa ko pa ako doon ng kalo. Yan o. Sige mo kita yun. Diba sa araw kami. Mas more dito. Ito ba ito? Magara? Pero verified damage na maiwasan ka rin sa ating So, dinala ko ba ito sa may sa mulo na orang patakayin dito na. Oo. Mura ba ito sakay ka din? So, ano ba ito? Sinilas ko pa yan ang dahil kung siya mapapod na. naglalaro ka. Ito kan mo kita. Takot naman dyan dito. Kaya, Nakalantik ko naman niya tayo. Nilataw mo ginagawa ito. Ako na pero sa strike na niyo. may mon, duman na dito sa may port na, duman na dito sa takat-takat isa. Matal mo kayo, sito sinabigaw mo ito pa. Nagduwa ko ba na duwa. Kung kanilas mo. Nakuha na ay. Dahil ako na ako baka Hindi lang. kaya niya mo. Hindi pa nga, ano yung papa dyan. Ano yung pusa na. Mas ka ko siya, ito na tawag lang yan. Nakaw ko na tumandan so meron lang ko na magsusukan. Okay, motor ko ba? Tapos yung team karmo ko. Wala pa tawag. Wala lang pero pinani hindi pa nga natin ganun yung sabi salba ito na sa iyan na nito di ba para masabi lagi ito ay pokro sige ko kada sa itong dito ano na dyan na baga iyan nani na itong pinay kaya nito ko ito iyan ito Sudidig pa ako nag-start itong
Masarap ko pag ako dito ayun. Mura ka, nagkakalwag sa po yung picnic ko nga yun. Ayun, ang layo, katakot ang layo. Pakawin na sa niras mo lang. Tapos, ano pa na sabi? Abal ka taron. Ay, yaman na lahat. Arayo, nagpatapo. Ayun. Tapos, putang susunod na sila. Ano pala ito? Para may 4 hours. Nagkakaroon to. Kagatigin mo naman. Ay, naman sa ganda, perfect form, guys.
ano nga nito, kung gano'n na ito, sumarabas, trending, sumarabas mo, trending. So na yun, nagsabi mo, ay, yan, ito. YouTube nga, di ba? Lalo na itong ano, sabi nito maramas, sigiling ko ito ang sigiling ko, hindi ito pa pag kahit walo nito. Tapos, nagdilig mo kita na, sigiling kita na. Ako lang sana kayo ang makbot. Kasi itong pinakaudod na doon mag-abot na dito ko lang ito. Tuwi mo ba? Diba sa? Injury ito. Nagdala na kandawas ko ba?
Mura-mura ako kung nga. Hindi na pala na. Sabit niya pala na. Sabit niya sa mukha ko. Nakaus niya. Pati. Pati ang ngayon. Yan ito nga siya. Tapos pag Madam Davis ka. Kasi niya, sabi ka sa kuno mo. Maraton kang motor. Sumoy, pagbiling yung putang. Hindi nga ano ka lang ano ka hindi na pala. Ano yung maragang sa nila nga exit ko kung payong. Nagiguro ko lang nga. Maura na na. Ito mo na nga ito. Maura gulbog. Maura gulbog na ito. Tigilapit ko. Tigsun ko nga. Ano repeat naman sa lang nga. Yun na rin na. Naraman ko kaya. Magalas siya. Ibahan niya. Ikaw magiging. Go out because betul betul. Jadi kan mereka itu
ano ka mo, may? Ay, muguli nga eh. Tao nga eh, muguloy. Muguli sa muguli nga eh, na yun. Muguli pa sa muguloy.
Tulungan na hayop ka. Hayop na bulo na ini.
first day ako. Puta nga ito.
Nakasakay na sa nag-gide.
Amay. Aray. Away pa. Meron ba may palo?
pa.
Luwas, hirap niyo naman ako sira. Dahil pagluwas. Binuman ko ng siya. Ha? Ang nakuha siya. Dahil ko man. Bumanda eh. Nagkara, di ba ka mo nga namin din? Pito? Nasa nito sa Kimberly? Oo. Walang matagyan, natatarakan. Ay, alam mo kumagaling mo?
naman mo kasi papa mo. Bugi. Huwag ang bugay mo, pwede ang bugay. May dala ko lang bugi. Padala. Hindi na. Ilaw? Tara, di. Dala ko lang. Kita lang malipay halalan. Ang harap, parit mo na yun. Parit. Wala na. Nasulok ako ng Wala na siya. sabi mo, sensitive ay ko. Makaurag yung kaman ha. Araw ko rin yung... Yes, kung ako ganun. Dahil mo na. Dahil mo naman pagkalun na naman ako daw. Hindi na kayo nagsuwa. Ano mo rin? Hindi ko lang siya magkakaroon. Lagi ko na lang halos na yun. Sabi daw?
Malaw kita? Hilaw? Ipuan yung pera. Ay, primo. Ito nga nila. Okay. Dito lang yung sirama. Kung ano, bangkulis. Ay. Sige, kapuha. Bugiw. Ay, mapos ka.
anak ko. Kain ka? Ha? Kain ka? Kain ka? Nasa sabi? Wala kita si ano? Si ano? Ano nila mo? Lagi na agad to. Oh, palo! Ayaw man ba yan? Ayaw maagid. Ayaw maagid. Sa ilalim, wala dyan. Baka may ang order.
Pero mabiyahe sa taon, di anak bayad ng puti. Pero para dito sa lang silang bulan, di mo hihilo na. Darel! Magpatulit! Maganda raw ni Medyo. O yan na, oh. Isara na yan. Paano panyirang, ah? Sa tres. Sige na. Sira siya. Di itnara. Kung sinoto. So, tayo lamang dikit. Medyo. Sinala ko sa dito ko po. Ano ba ikaw na bilhin niya? Sala na yan. Ito po sa niyo ang pati. Yo! Yo! Ay, ko pa naging bayaw. Ito sumabot kilaugan. Mga na kuya sa bilay na ay. Yo!
yung training. Ito pa lang kasi po. Ang kusilyo pati ka na. Hindi pa ba? Yung magkalaga na ka pa, ano matulog mo sa lawas, Sino pa? Ay, na-address ko sa Ay, hello, ano? Ay, ma. Ay, kani. hindi ako nakaupo. Para po sa mga inubos mo sa ilo, duman sa balanak ko. Kumuha na. Namin dito pala na president yan. Kumakuli ka. Hindi na nung pinudala ko yan. Pinudala ko lang. Pero may nahali akong sito na pantayan nito. Luan. Yan Luan. Sato. Ay, dito. Sabi naman. Dapat ko pwede din karo. Kapunti. Dapat ko din karo na punti o. Yan ang program na. Yung kutanganin. May ilong makabilikyo ngayon ko na bay. Yan po, hindi dapat to. Ang distance namin sa kilo na 20 metro. Iyo. Duman nga nito karagdagan kuman. Sato ko yung kaya sa. Ako pila mo sa kanila. Pag-api na sa iyan 20 metro ang ano paan. Ang distance sa kada po. Ito man mga kabat sa kanya ko yung nakahabol ka. Maliwanago na, magayon na, balda-balda na yun. Wala kang lapit po. Dira ko na daan ko. Yun na, kami na natin po. May budget man kaming solar sa mga looban. Huwag man kami, sa linis sila. Okay. Kaya nakaroon 41 pinto sa namo. Bata ka pa ubos sa samaan. Oo, hindi mo para nagdagat. Ito sa mga kang bayan. Ako na. Pero kung di ka po dyan sa tangan kita. Iyo. Mas si ano si Tio. Filipio. Filipio. Si ano si ay sa atong guru sa ano mo lang sa sa kuan na eh mabalik naman. Pero lang bukan sa ko. Pero ba di ko paharap ko ka? Okay. Apa rin kilaw? Para 12 sa TV mo sa okay. O may gis dyan tayong 20 siya. Parang gis dyan. Padulag na ito si Puka. Hindi naman. Umulag na siya. 20 nga na igabo. Para di Kilaw. igabo.
magsiwakay sa sindaluan para sa ate. Kasi nila pangalan. Dapat na ito. Ito ang reporte. Yo! Pa niya mo. Ang pamilya, of course, 20. Alam naman, kasi kami, 20, 30, para na kilo, kilo. Grabe na. Go. Iskila ka, bibe. Gidwa naman eh. Ano yung matay? Hindi, lagang araw. Labo, ano. Ikaw ba, trabaho mo yan? Nagsama sa kasbang ngayon. Unse. City. Siguro. Hindi mo pagulugan, si Jit sa Mumbai tadi. Baka natin ng naman, no? Tama.
Pero para ko subay para ko subang kahit sa porte. Ha? O pag dumang gusto. Ako lang. Ito. Ayos na yung binayan ako ate kung nakaka. Cinta. Sabi ka nga ito. Mabalik ka, maihi. Ina. Puta ka dili daw. Paro ko pala ako nang gulo na puto naman. Now. Ay, mga kanya daw. Si Manoy, si Manoy, si Manoy. Araray. Anong ba rin? Pulutan. Hindi, paano? Karungan nga isa.
Oo naman, nagkakasa yung dito sa pinibinta.
Puro ba sila nga pagbalik? Party
Darakol ka na. Para manahin ka. Darakol ka na.
Di ba nagkapagod? Di ba nagkapagod? Kan nagkapagod kulay? Kaya? Yung kang masanad dyan, yung mga nahiluwang pa. Nahiluwang. Hindi ba pala yung kapila sa mukha yan? Hindi naman hiluwang. Kasi, parang nahiluwang dyan. Yung kang masanad dyan. Yung sa piling, sargang ano? Sargang pag-ulit. Dala mo ko, sargang pag-ulit. Marami naman. Marami naman. Gulo-gulo. Ano yan? Pwede ko na yan?
hired native Hindi mo nagtrabaho, di ko alam ang bayad ang bayad. Leon na Florentino. Sabay pugi. Wala pang kita. Leon na Florentino. The first mother of Philippines. Yun ah. Sa akin tao. May first May first 1924 May 14 May 14 1935 Honor Next 24 by Rudolph Velasco. First Filipino modern Dead Stars by Marquez Vinicius. As Marquez Vinicius. First Filipino child of the world. First a child of the world. First Filipino Dead Stars as Filipino one Fernando Maraman.
Quezon Market, Moonlight. 87. Manila. Ano ba? Hararan. Hanggang sa 1 kilo. Pararandas, sangga to 1 kilo, tapos, Bugiw, 120. tapos bukiw daw, 120. Ano? Pararan. Hararan. Pararan ka lang. Ang bugiw, 120. So, bugiw. Pwede may bugiw daw. Grabe. Again, lang ang bayan. Anong before ni Te? Sa ino, sinasa na? Okay. Yan na. Saan dumarambag? Moonlight in Manila. Moonlight in Manila. Saan dumarambag? Sana. Candy and the service center. Madali. Manuel Arguila. Influentially earned reason, but Arguila leaving it to December 8th, 1941. Dapat ito lang. January 2, 1942. Japanese occupation. And October 1943. Declared Philippine independence. December 20, declared independence. 1944, London independence. Mark Art, London independence of Mark Art, Alan George. And September 2, 1945, Japan surrendered. Publications were converted. Compiled collection of compiled collection of Niwayway Magazine and Narciso Reyes. Narciso D. Reyes. Lupang Inubuan. Narciso D. Lupang Inubuan. Niwayway Arceo. Uhaw na tiganyo. Uhaw ang tiganyo. Macario Pineda, Tuyuan Sigal, NDM Gonzalez, Nayon at Dagat-Dagatan. Nayon at Dagat-Dagatan. Nayon at Dagat-Dagatan. Nayon at Dagat-Dagatan. NDM Gonzalez. Sinasabi ni Pambugi. 120 baka ng pakilo, May? Ano ba ganyan dyan? Pampaabay? Sa balana? Kaya mag-iabay kaya? Ay, daw na si Junior. Sira pa ha, kabisal. Pangabay ba ganyan? Tuyo? NDM Gonzalez. Nayon at Dagat-Dagatan. Nayon. Uli ka to! Magkumsa ka na eh. Balana kita, nakalagay ng kita. Balana.
kung tangay, pinapaka-resist sa sarili. Ako yung sarili, nauwara Kasi kung mo, diba umakan mo, ano ito? one line, one line, one line, one line, Ano na ba kalaw? Sandra! Sandra! Ikaw na ba yan, Sandra? Sandra. Bigyan mo bitan. Sabi hindi ka rin ang inuwi nga kali. Sabi ko dito yung Patong doon eh. Ano mo lagi na kagwa? Kagwa? Bro, huloy! Mukaw! Ay, ano ba? Bakit ko yung sila pa din? Bakal lu manayak. Nakatan ko. Katamiyak. Mana ko lang company? kaya nga, nagkabot na niyo. Putak-putak mo nga. Asas yun na. Buta, mamay. Malaga ang ibagay ito. Pare, wag-deliver pa. Pare, kuman yan. Ang Merkulis, ayun. May mga di pangarga. Ayun, tayo. Nagray. Diba? Basta eh. Sorry ka ba? Banggit ka, yung banggit. Guys, hindi naman. Hindi yung puyo ka, ginawa ng puyo. Dahil mo siya kapatid sa kuya pa rin. Wait, tada pa nga sa kuya pa rin. Yan pa pala ito daw. Sinatong ka, yun. Sinatong ka. Ay, katawan. Sila o. Sila. Kung ano. Okay na daw.
Ano man eh. Bye! Kajak! Bye! Ikalagan ka. Ano? Araran. Sige ba? Yung naman yan. 80 sa 9 kilo. Arang kayo naman. Galing ba? Ano? Ay.
Kaya ko yan, 30. Yung sa bahay. 120. 100. Sabi daw, iwan na dito.
Hindi na naman. Oo. Ano, barkada ko? Sayo mo naman. Garilin mo mga barkada, mga TikTok barkada. Silang po. Jadi sang tuntun 13 pa rin. Ha? Tan 12.
Visual pa yan. Sayang. Hindi. Ba, maray na po. Teka na, mag-dismissan ba? Taturunan na. Puno na niyo. Mag-dismissan ka pa. Di kanya para tubod. Maluyan signal kaan. Magtubod. Ano ba? Ha? Mangarang kilo? Don't be sorry. Yeah. Pagod din.
Kira. Kira. Hindi ka na po. Hararan 1 ay 8 ang kilo. Tapos bugi 120 ang kilo.
Kapaan na akong kabanga. Hindi. Pero wala naman. Hindi naman marami. Abang alam. Pero alam ko na. Puro-puro to ka. Malubi pa ka na eh. Ang ban? Ano ba? Eh, bagay ang plastic! Ano ang plastic ikaw? Huwag ang plastic ako! Ano ba yung plastic? You're the only guy. Ako
Hindi ako na mau. Ikaw, mau ka na. Ako. Ako na mau. Ako nagpapakahaw. Binta ko luno na baka dyan. Nagpapakaw ka na dyan. Alas 12 ka na tumahaw. Kakatong ako. Yun ang pakainin yun. Iya. Alas 12 ka na tumahaw. Ang pangurso, ano? Gusto ka naman din. Ay, Katanga. Okay. Ma! Sinulog sa Mumbai. Ano ka kayo lumagagag? Duwa na. Okay, kung sa bawat na, wala kang kaninig ko pa na. Ano? Di mo na ako lang ko tig. Sipirit lang siguro ako ikaw. Yes, man sana! Para yun sa muli gibay ko sa'yo. Ayun, problema na. Pagkipira ko Problema na na daw. gibiro. Pagkipira ko. Ganun din ah. Makikira ko dito pero. Kaya inulog mo sa Bombay. Basta ko na commenting ko. Tingnan ka ng photo. Siguro ka lang.
Coba sambil game. Ano ka bang sabi? Hindi man siya. Medyo ka pa niya. Tay! Uy, bariya! Ibariya na? Kung dari pogi, ibariya ka? Kaupan. Ano yan? Gulay, alin mo lang. Gulay ako ka pa. Ayun. Kaya, bueno, kaya di mo tayo agad na. Ate, wala mo na nga niya. Ang ating guy. Tawin namin nga ito. Tawin mo naman. Wala tayo uwi naman. Nakakapagin ko. Sige, duwa na. Tawin mo dito. Nakakapagin. Duwa na. Mabibig mo ba? Mabibig mo ba? Babaan sa'yo, maging computer. At makita ko na, ilita ko kung ang pambal na kisang ka to. Sabi na, Ibita. Parang nakita, di ba? Maria, tuloy ka kung nila yun. Parang
Doon bilang. Ay, gusto ba?
Oy. Kung parang ito, ang kapag-kabakan, may mga 80 mga wala ba? Wala na iyan. Tama. Kawin na ba yung diri sa Mumbai? Hindi yan ang pwedeng daw. Wala mo muna nakibihira ron boy. Naghanap niya na kumabait ka na rin kay ano, si Aki wala ka to ni Map. Hindi naman nanayain ang iba ka. Hindi na makuha pa ko sa video. Yung pinulong ka. Wala. Yung pinulong ka. South Chinta. Kinto nga eh. Chinta ba? Ako! Wala na. Pangalan. Ang gato si Chinta. Wala na. Wala na. Ang may pagkatol. Chinta na boy. Ataram tayo na naman. Ay, man akong kapera-pera. Mali ang pera ko. South. South. Ako ko nito. Tatay pa man nga to may aray na. Ako si Balan. Hindi mo yun. Pwede rin. Ay, patataw niya nga. Pag nabaya, sabi mo.
Masinanlag kita. Masinanlag. Tama, sniper ko dyan. Huwag ka na ba isa ko game? Crack? Isa ka ba na? Sa taon. Sama sa Benda ako. So, mahal ng araw nila. Nagdara ako. Basta pwedista. Maharap ko sa Uy, mura. Bala ng paring yung... ay, tama ng buko. Eh, ba kang hilo? Ano hilo ka? Ay, na. Tama ng review. Ta. Mura doon anak. Ito sila din. Para sa Sido. iyo, masira ba na piso-piso? Para problema ang paring kita. Matulog. Pero Kuya, tay. Ito. Si Taba. Masarap ko dati. Kaya ka ba? Nagbay na itong ano. Ano ba na ako? Nagbutang ka araw. Ding. Tapos, Nagbutang ka araw. isa pa. Siniling. Hilo na rin. Sa Miling. Pero doon. Kulikiti o di pambayad. Pero mo nang hayop ko ta. Oo. Patati ko ako na. Pero pala na ibangkuan, ano da? Wala pa initin. Nagwawalat na ikisara, bibayada noy. At sa tao, tukukuha ko pa na na supira ko doon. Relax na na. Dito minako ang bulinaw. Tubig ay tinitimbang mo siyempre may tubig sobrang ang Ha? sakto na rin sa sobrang ay naman ito tubig na Wala na pang bulinaw, tarong may doon oy ito tayo ang tubig sa ro sakto Kaya sa rumbala na titingnan ko ngayon ng pala. Ano yung pala na? ay nagambalak na man sa lakam pa ibang namin ito ina ka ng bugiw Oo nga maubos. boy Anong ina paite? ka boy Sa naisip baka ng ganitin ka man. Ang maubusan, ganitin ka. silta plus 120 pero ka mo 160 ay naman na boy sa man ko na boy sige mo na sabit na ay okay ba babae mo man ito, si Yuri. Ano pa mukhang buho? Ito, si Yuri. Kasi grabe. Aki igadon, dati igadon. Yabon. Igadon, so yung computeran dyan, sa ano, ka-agnes. Ano ba, 2 kilo? Mabaya na yan. Ano po yung mapata na yun dyan? Jack Puyo. Ano na Ano sabi? naman, ito bayad? Ito 40. Ano Ano bayad? sabi? Balik. Nagpalinis. Kanina ini ki ano? Nagpalinis. Kasi doon ako nila yung mga Sana kuha. Sana mukha ko na sana.
Ah, siya na tao mag-Philippines sira. Ito ako ang nagkisira ng mga magayon. Isa ba yung pagkangkapir din eh? Nga nag-isip. Napa na ako sa utang kayo. Dili kami sa school naman ako utang mga puna. Kay man na puna na naman. Nakabeman ko pa. Asang tupa ang kaya tupa. Laka. Baka na mo man itaon. Hindi ka Nagkuadig eh. magsaksay Kami sa ka. nga na. Wala ko try. Sige, perit mo muna dahil itawan mo. Tapos mangurog-ngurog ka. Hoy, kano kayo niyo? Manpinti ba? Isang kilo pa yun. Parang yung mabarilan mo. Ano mo? Huwag mo na kasabi. Ay mo boy, isang kilo pa yun. Isang kilo. Ayan na punit pa na sa busan. Wala sa araw. Hindi, bari-bari tayo na kung kurban sa kwarta ko.
Baliw. Wala na. Wala na. Sabi mo na, tawagin ng kilo. Ito ba, si Manny ba? Alam mo yun naman kita kayo ito. Ginaunom ka? Kilo. Hindi ako sa kilo. Report mo. 60. Yo. Alam mo dyan, kasi rito. Hey, mo madalagan mo na ng Teka na, kung parang ibaw kita. Tama nga. Tama nga. Gawa na. May paano ka dyan na? Nalinig ako na. Pero nadumaan ka na mag-yan. Ano sa Rio kung kaya? Try na. Warin ka. Ang yan. Oh, pag ayaw ba siguro? Ako yung pamang dyan ano? Ayaw maparastaro. Iya, tabagat na ayaw ang kalawin. Hindi, ang tingkataw. Meron live ba gani? Nagakuan. Blue, ng katupan. Malana, yung mga yung sa ini, Tapos yung buta rin. sa natin ang polio, ripot na iyan. Ako na si Manny. Alam mo, malana. Kasi yung talaga may match sa ito kay. Tinatanggung kayo, udo, Nakuha tayo ba? Kaya man kayo, katulag kayo. Ay, oo, bakit? Corner mo nga. Ano ba ito? Pero may ka nagtrabaho. Ang manang mo pa rin sa balana pa sa Ano? Ano sila? balana. May nagtrabaho.
Buti na, magaling dyan, magtapang-tapang dyan. Isang kilo? Ano yan? Mas po ba malog? Isang kilo? Dua. Ano ba tamo ko ano 2 kilo. Ilang gandang paul yung tagal pa man. Pero kibimbim kita ba? Kung sino siya advice sa akin siya na pwede gano'n din ba niya ginawa advice na. Ano lang ba dito? 2 kilo. Review. Palinis ko itong pala. Mili, bina. Ay, doon. Nabinta nyo, maliyaw. Limang kilo. Yung mga tao ng pag-ibigayada. Pagtawon.
Ano na? Ang araw. Yung bigat, yung magaling na yun. Wala ko sa lahat. Yun, nangyayari. Wala pa rin ang pakurumaan. Ano naman ako gusto nyo? Ano ba kayo? Ano naman bilaw? Gusto nyo naman? May ano? Doon, Marilyn. Dito mo gagawin. Pero sila yan? 3,200 per day. Wala? 3,250. Kapan? Okay. Hindi mo ito magkadapan. Ano? Ano ko na lang nakakapag? Ay, di mo lang. Okay, guys. Wala na motor mo. Ano mo ang motor mo? Ada pang ano. Regalo ba? Pati sa lahat. Dito mo mga Marilyn. Yeah. Doon dumaan. Doon man lang. Kaya man nagkaburo ko kayo maabot. Kami kailangan ay man. Anjir nga, anjir mo ginawa anjir. Tumawag. Doon ka sa baybay, doon sa baybay.
Ano ba naman dalig dito? Ang rate? Ano kilo? Ano ba yan? Okay, laki ko yan. Ano ba? Sa utang ito dali. May kang bugiw. 60 ka ba nga? May ka ba sabon? Kaya, bigyan ka sa pili. Alam ka. Ay, pang bata po ka nga. Tabakoy ka, sir? Tiga. Basta tabakoy ka? Sakay na dyan, tabakoy din ako. Dali na. Ah? Gracias.
Akong dangan bayadan, para dahil kita naman magpapagod ako ng mga... Pwede mo siya ba yung nagsabi sa ako? Kahit pa. Kasi yun, pa nakakaula-kaula, ulit Andre. Ano, para ulit ako nag-urusang. So, ba dyan? Ano gini? Sino mo sanaan? Kaya mas nabinta kayo ni. Kasi ang nagpapatang hindi mga nagpapalin eh. Tuwang sarong kilo. Ay, di mo na yung tito. Hindi ito. Parang pa, di mo yung tito. Hindi ko ba hindi yan? Ayun. Hindi ka pa parang yung tito. Kata kita kasi bagot na din. Ako na una. Nahali ka na si. Boy pa mo na boy. May yang boy ini. Sira mo ko ta. Di pa mo barana, mabay ka mo sira na ko ta. Baya po ka ba? Dala mo na kayo yata. Nalagatod na kayo yata kamo. Hindi. Ayaw mo kinira. Ewan mo. Ito yun. Baka nang kusa na. Oo, kaya mo. 5 kilo masarap kaya. Kapot. 20 pa lang yung support. Sige dito. Pinagpapautang. Yung kilo ba? Mga 20. Kaya patulog ko yung version ni Ano hindi ba? Ano ka na sa alas? Hindi na ako din. Natira dito na akong Ay, marami ka babayan. na. Naku, ano ba? Napulod ng kami. Ang dako na nga nito mo. Ang box na. 800 ang polo. Nili nga binta. 200. Wala ko sa kuya ni tapotang. Para sa utang.
Ay, tawag ko. Kubla ako si Alit tayo. Nakaawat ako. Wala ako ako ginagawa. Siyang ko sa pagkaya. Pero ang balik mo, isang protest. Isay sila pala nito. Isay. Tuesday. Pero ito bayaran. 240. Tapos pa yung nito. Ang dato. Ito by 120. Ay, masubayad ito ng Depende. Divide na. Yun ay bayaran ko. Kaulig ka pala sa Yan, yan. Di mo pinahiling wala na. wala. Ayun nga, ito na buong kumay sa egarang niya. Kita ini. Hindi ba nabayaran? Pagpakita, magsilap na kami ng ilo. Hindi mo naman po ko nga. Dalakan. Hindi ko na isalap ko na, hindi na. Baka mo sumutod ko kayo na malapa Saan? Iti dyan mo ba sa Mars? Sige. Ha? Gusto na kain, tidak? Bulog na rin. Bulog ito. At nagyan sa si Bernard. Sila tira mo pa ito. Siyempre, malis na mo. Tumampo ito. Bernard.
40 ka ba nga? 40 ka ba nga? Hindi ka ba? Ka ba nga? Ano ba? One day.
Hindi ka ba nga? Walang ka ba nga? Ako lang, wala yung sila mo. Meron dati ba yan? Ha? Meron ka ba? Saan ba ginapon? Saan ba ginapon? Okay. Ah, Okay, kapag maraton. for siya mga kilo, Di ko alam ba kasi sa ako sa ginawa. Wala akong pin. Diba? Wala ko ka. Wala ka. Patay mo na ako po. Sige. City by Dio, no? Ako ba ito guys? Ano? Ano patro? Patro. Patro. Dito na sino taga piso ba? Ano? Patro. May piso ako diya. Matagsa ka ng mobile. Alaman. Alaman. Sige tama ko. Sige lang mo lang. Ako, ito? Okay? Sige. Ano ba yung ganito? Nagdoon naman ako. Kaya ano na siya. Magkanin. Kita ka pa. Kaya mo na. Sino? Bakal ko isang ba? O mapatrong tama? Ano yan? Kung patro? Patro o ano? Balik ka adam kita. Tama ka na. Di tama man ako.
Bugi bagante.